Mike White on the set. Talib ready? Ready, redek. Ready, direct. Okay. In 3, 2, 1, action. Pakilala ka muna. Ako po si Habero TV. Isa po akong vlogger and humble brother. Ito ay si Habero. Siya ang pinaka-cute at humble na kapatid sa buong mundo. Nang galing sa wala at hanggang ngayon, wala pa rin. Siya ay determinadong yumaman at umangat sa pamamagitan lamang ng kanyang muka tulad ng kanyang mga iniidolo na sina James Reid, Daniel Padilla, Enrique Hill, Piolo Pascual, Sam Milby, John Lloyd Cruz, Jericho Rosales, Carlos Agassi, Coco Martin, Ding Dong Dantes, at Babalu. Pero ngayon, ang kanyang layunin sa buhay ay maiangat ang pamilya sa gitna ng pandemya at maging isang mabuting kapatid. Alam niyo po kasi sa mundo ng vlogging at sa pagiging responsable kong anak, ang hirap pong pagsabayin talaga. Lalo na yung nawawalan ako ng time para kay Ella. So, paano naging mahirap? Gaya ng gaya po ng pagiging sweet ko kay Ella. Ikaw, lalo yung mag-ayos ng buhok mo. Hindi ka marunong mag-ayos ng babae mo pa ako. Mag-aayos ng buhok mo. Maglalagay mo ito. Ano ang sabor ito? Ito, ito. Ito? Ano mo kulay yan? Tapos minsan sumagi na rin po sa isipan ko na parang gusto ko na lang po tumigil mag-vlog para alam niyo yun, magkaroon ako ng time para kay Ella. Ah, napakasweet mo pala talaga, no? Sobra po. Aray! Ano? Ayan, perfect. Ha? Tingnan mo, ang ganda mo, di ba? Sa Pilipinas, ang panganay ay ang isa sa pinaka-inaasahan sa isang pamilya mula sa plato, paglalaba, hanggang sa pag-alaga ng kanyang bonsong kapatid. At ang pag-alaga sa kanyang tunay na bonsong kapatid. Mali-mali pa ba yan? Hindi mo kumot, baka lamigin yan. Ha? Pag kumipot, yan mo sa CR, ha? Bilang isang panganay na anak sa pamilya, kumikilos ka din ba sa mga gawaing bahay? Oo naman po. Sa katunayan nga po niyan eh, hindi naman po sa pagmamayabang. Ako po ang lahat ng gumagawa ng mga gawaing bahay po dito. Halos nga, papudpud na nga po yung mga kuko sa mga gawaing bahay po dito. Bagong-bago. Kaya na pa ako paspas ng kasas para mapuntod na ako dito. Alam mo yung tipong pagod ka na, pero hindi pa pwedeng hindi ka kumilos eh. Ha? Kasi panganay ako eh. Alam mo yung ano, yung expectation ng magulang mo, dapat ma-meet mo. Yung standard kasi ng pagiging panganay, mataas. Wow. Ay, wow! Baka ako din, meron dyan! Ano yan mo ha? Pang 1 week niyong panggasto sa bahay yan ha? Pagkasya-kasya niyo na lang. Pag may sumobra, bigyan niyo sa Ella. Mama ha, bibigyan mo daw ako dyan ma ha? Baka na mabigyan mo na sa akin lahat to. Wala ka na natira pa sa sarili mo. Huwag niyo ako alalahanin ma. Meron pa naman ako natirang konti sa akin, okay? Pagkasya niya 1 week. Oh, wait eh. Sige sa Ella dyan ha, baka kalimutan niyo sa Ella dyan. 20? Baka ba masama pa loob mo nito? Grabe naman kayo ma. Binigyan nang nga kayo pang gastos, nagreklamo pa kayo. Halos pambili lang ng... Halos sa kamayos kulang pa nga pambili to eh.
Okay na yan, ma. Okay na yan. Buti nga, binigyan pa kayo eh. Okay na yan. Halos pa nga kulang pambili ng pagkain mo nga ito. Lakas-lakas ng lumamon. Grabe naman kayo. Okay na yan. Basta pag misa mo, pra, iyan yung sela. Bigyan yung sela. Bigyan nyo. Paalak sa buhay mo. Pa, ano yung sela ha? Bigyan yung sela dyan ha. Bukod sa pagiging mabuting kapatid, mabuti ka din bang anak? Sa anong paraan po? Like, pag may pera ka, nagbibigay ka ba sa magulang mo? Ah, opo. Nagbibigay po ako sa magulang ko. Eh, sa katunayan nga po niyan eh, 1090 po ang bigayan namin ng pera kapag sumasahod po ako. Ano ulit? Kasi hindi naman po kasi ako yung tipo na mabarkadang tao, yung tipong hindi ako mabarkadang tao na umiinom-inom lang kung saan-saan. Ano, lasing ka na naman? Gabi-gabi ka na naman lasing! Hindi ka malalang iwan ng pera dito, mabili ulam! And never po ako nagalit sa magulang ko. Oh? Ama? Nakakaredy ka, ma? Nakakaredy? Wala ka na agad pabiling ulam? Ha? Ano mo, gawin ko? Nagkaroon ng okasyon! Isang linggo lang, kakabigay ko lang sa inyo. Ubus agad. Ha? Supply niyo ako kape. Supply niyo ako kape! Grabe kang makapag-utos ha, parang hari ah. Kapag ako umuwi ng lasing dito, supply mo ako agad ng kape. Kape. Kape mo mukha mo. Magtimpla ka. Labi ko. Timpla-labihin ko mukha mo. Labi ko. Ang tanging hangad lang ni Habado TV ay mapaputi ang relasyon sa kanyang pamilya. Yung tipong walang away, walang sumbatan, walang inggitan, selosan, hilahan pababa, damutan, in short, ang lahat ay nagmamahalan. Speaking of nagmamahalan, what if si Ella naman ang magkaroon ng manliligaw or boyfriend? Anong magiging reaction mo? Okay lang. Ella! Oo, oh, bakit ma? Pumasok na rito, gabi na. Sino? Kasi kapag dumating man yung time na magkaroon man si Ella ng manliligaw, eh, dapat maging open-minded and approachable dapat po ako. Tingnan lang! Saan ko nga ito dumilikit sa utol ko? Ikaw, nakilig ka naman. Ikaw, sino ka ba? Ah, parang bago mukha mo dito, ha? Ha? Sige, mag-usap ko yung dalawa. Ella, saka sa'yo. Bulak na. Bulok pa to. Okay, usap. Ella, ilaw ka ba? Bakit? Ikaw kasi nagbigay ng liwanag sa buhay ko. Baka naman gusto mong dumili ang buhay mo. Ha? Sige, punchline! Sige, palo! Ella. Bakit? Crayola ka ba? Bakit? Ikaw kasi nagbigay ng kulay sa buhay ko. Kulay, kulay. Baka gusto mong hindi maging makulay buhay mo. Ha? Mayaman ka ba? Hindi. Wala kang kotse? Wala. Wala kang sariling lupa? Wala. Open-minded ka? Hindi. Hindi ka pala open-minded. Doon ka na! Hindi ako mo rito! Ay, doon! Titingin ka ba? Tumayo ka na! Hindi mo kayang buhay yung utol ko! Ang tama mo! Doon! Oh! Ayun na ka po! Pag lupang maligaw, wala ka pang trabaho! Sa
magbabalik dito, ha? Ito, pipili na lang. Mas pangit pa sa akin. Yung mga manliligaw mo, best ayusin mo. Kilig-kilig ka pa doon. Tablan mo ang kape! Bilisan mo! Mas ang loob mo, kumagsak ng manliligaw. Mas pangit pa sa akin. Dahil sa pagmamahal niya sa kanyang pamilya, nakakalimutan niya na ang kanyang sarili. Napapabayaan niya na ang kanyang healthy lifestyle. Wala na siyang time sa kanyang hobbies. So, kamusta naman ang love life mo? Huwag niya na po itanong. Kasi po, sobrang makulay po ng love life ko. alam mo yung tipo na hindi siya kakain hanggat hindi rin ako kumakain. Pagkatapos ng maraming sakripisyo, nakamit ni Habado TV ang 400,000 followers sa Facebook at dahil doon, siya ay mas nakatulong pa sa kanyang pamilya. So, balita namin marami ka nang kinikita, tsaka patuloy mong sinusuportahan yung pamilya mo. Nabibili mo naman ba yung mga bagay na gusto mo? Sa totoo po niyan eh, hindi naman po ganong kalaki yung kinikita ko po dito. Oo naman po, nabibili ko naman po kahit papaano yung mga gusto ko. Nagtatabi po ako ng palima-lima, padas-dos, piso-piso. Tapos minsan pagka merong sobra sa 100, nagtatabi ako ng pa-20-20 para makaipon ba. Message mo para sa mga manonood natin? Simple lang. Maging mabuti lang kayong anak, tapos mas mahalin nyo palalo yung mga magulang nyo. Huwag kayong magreklamo dahil ganyan talaga ang buhay. Kailangan mong makipagsapalaran. Tandaan nyo, kapag naging mabuti kayong anak, mas maraming biyaya ang matatanggap nyo galing sa itaas. Kagaya ko, napaka-responsable kong anak at napaka-buti kong kapatid. Sa madaling salita, huwag kayong magiging batugan gaya niya. Okay na po, Dere? Oo, oh, tapos na. Sige po. Thank you, Dere. Okay, thank you. Uy, huwag kayong maniniwala ton. Lahat ang sinasabi nun ni Kuya. Pwede kasi nangalingan. Ano, alam nyo ba? Ano yan, batugan yan. Lahat ng gawain ba kami kami nagagawa. Kayo maniniwala ito na. Puro kasi nung walang yung balor-balorat lang yun. Nakinig ako. Hila. Basta ka, basta ka.